Bali, ayan po, nakapaglagay na po ako dun sa kawali po natin. Ayan po, niluto ko na po yung bali, magluluto po tayo ngayon ng patty ng burger. Bali, ito po, bumili po ako ng giniling, sitlog, tapos paminta, at saka yung breadcrumb. Saka ito, nag-iwan po ako ng maliliit na sibuyas. Yan po yung mga ingredients niya po. Yan po. Yan. So, haluin ko muna. Tapos, papakita ko sa inyo paano paglaluwa-luwi na gawin itong patty burger. Unang ilalagay natin yung yung sibuyas. Yan. Lagyan natin yung sibuyas. Malinis po yung kamay ko. Nagugas na mabuhok. Yan. Sibuyas. Haluin ko na po ha. Malinis po yung kamay ko. Hindi po yan madumi. Haluin. So, may lagyan natin siya ng pati asin at saka paminta. Tapos yung breadcrumb. Yan po. Konti lang po naman itong gagawin ko na ito kasi pambawon ko lang bukas. Saka ulamin na rin mamaya. Lagyan ko na po siya ng paminta. Yan. Yung sa inyo po kung gaano karami yung paminta ha. Tapos asin. Ito yung asin. Kukuha ko ng asin. Depende sa inyo. Tikman nyo rin yung ano. Oh, sakto lang to. Sarap nito. Pampasarap dito yung kamay ko. Hindi ako nagugas. Hindi, joke lang yun ha. Yan. Ayan, tapos nagyan natin ng anto. Yung breadcrumb. Ito po yung binili kong breadcrumb. Ayan po. Nalagyan po natin siya ng breadcrumb. Huli natin yung sa itlog. Breadcrumb, ito pwede kasi kaya may breadcrumb para hindi po mag-iwalay yung ano. Mag-iwalay yung sibuyas niya saka yung sa bawang. Lalagyan ko na rin po siya ng itlog. Dalawang itong nilalagay ko para masarap. Malinis po yung kamay ko ha, hindi po yung marunong. Maya papakita ko sa inyo kung paano i-vibrate yan. Init na po yung ating kawali. Ilalagay po tayo ng mantika. Dapat ito medyo nakababad siya ng konti. Bali, ayan po, nakapaglagay na po ako dun sa kawali po natin. Ayan po, niluto ko na po yung patty ng burger. Ibali yan po yung pabaunin ko po bukas. Ayan. Yan po, sarap po yan. Yan o. May baliktad ko na yung tatlo. Ito yung isa, yung dalawa dito po. Bali yung apoy ko, mahina lang po para hindi po siya mabigla. Yan po. Ayan na po yung ating toppings burger. Ayan, sarap po niya. Oh. Yan po.